Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Testing itself is very important. Be it testing for a reason nga because gusto mo sila screen kay sa high risk silang area, gusto mo sila screen kay may symptoms sila to document kung positive siya o kung hindi, or mass testing is very good. The reason is that when you test, malain mo ang may ara nga positibo sa wala sang COVID nga negatibo. So kung mabalaan mo nga may positibo, maubalaan mo na kung ano ubrahon mo sa ila nga positibo. Pahiwalay mo na sila. Okay? So sa positibo nga makita mo, babalaan mo na ubrahon mo para hindi na sila makalaton, or kung may simptoma sila nga moderate o kung malala, matagaan mo sila sa nagakaigo nga management nga para mismo sa moderate to severe COVID. Or kung mild siya, matagaan mo siya sa mga vitamins, paracetamol, nga ma-boost ang immune system niya. So, amo nang pinaka-importante kay kung makita mong positive, then hindi mo na ginhawiran mo na ang manog, ginbutangan mo na kudal ang manuglapta. Kung jutay na ang mga tao nga manuglapta, malasyaw naman lang ng COVID. Okay, so I mean less ang infection.